Sa pagsabog ng dilim, liwanag ay kaperas. Muling bumangon at isiping normal ang pagkabigo. Tibayan ang loob sa bawat pagtawa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat talik ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap, kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at ipati-hati, subalit sa huli nawawagi. Marahil ay iba't iba, ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalangin. Ang pusong biyuhin niyo, pusong biyuhin niyo, pusong biyuhin niyo, pusong biyuhin niyo. Ang pusong biyuhin niyo. tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh, wow, oh, wow, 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 oh, wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangat, Tayo ay kakbiyuhin niyo.
kailangan tumingala sa bituin ng karunungan. Pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon. Talentong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggang mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at lipat-hati. Subalit sa muling nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling naglalahim. Ang pusong biyuan nyo. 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 Ang pusong biyuan nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin. pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangat, tayo ay kakbiyuin nyo.
lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Bilang sumayaw tayo, iwan nyo. Sama-sama tayo, hanggang nakita ang kulay ng aming mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, iwan nyo. Oh, oh, tatak, iwan nyo. Oh,
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talik ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo kakaibang luwi sa ating hati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
iba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo kakaibang luwis at lipat-ihati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kinasasalita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuhin nyo. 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 Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi ka nang nilapatunay niyan, kanta. Mga
Sa pagsabog ng dilim, liwanag ay kaperaso. Muling bumangon at isiping normal ang pagkabigo. Tibayan ng loob sa bawat pagtawa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang sekundos sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, Sama-sama sa pangarap, kapit bisig, tayo kakaibang luwis at likha-likha. Subalit sa huling nawawagi marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huling nalagay
tumingala sa bituin ng karunungan. Pag sinabing biyuan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun at hindi tinataglay, ilabas mo sa baon. Tanong itong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka niliwa. Patuloy niyan, kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project USWAG. USWAG is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project USWAG to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project USWAG reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, USWAG, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can USWAG, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project USWAG, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang buwis at lipat-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap, kapit-bisig, tayong Kakaibang luwi sa lipat-hati, subalit sa huli nawawagi. Marahila'y iba't iba, ang kulay kinasasalita, subalit sa huli manlalahim. Ang pusong biyuhan nyo, pusong biyuhan nyo, pusong biyuhan nyo, pusong biyuhan nyo. Ang pusong biyuhan nyo. Tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin, pag-asa ng ambisyon natin, hindi kukuha tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay, Handang matuto, marunong maghintay, sa pagsubok di matitinag. kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan mga balakid sa daan, parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baot, amin kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila mapatuloy yan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba,
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga kakaibang luwi sa ating pati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kinasasalita. Subalit sa huli manlalangin ang pusong biyuhin niyo. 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 Ang pusong biyuhin niyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin. Pag-asa ng ambisyon natin, hindi kukuha tulog-tulog.
education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggang mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, Sama-sama sa pangarap, kapit-bisig, tayo kakaibang gawin sa ating hati-hati. Subalit sa huling nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kinasasalita. Subalit sa huling nanlalagim ang pusong biyuhin nyo. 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 Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin. pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulong-tulong. Saan man magpunta, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay tatak biyuhin nyo.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika lang maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwi sa ating pati-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuhan nyo. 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 Ang pusong biyuhan nyo. Tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin, pag-asa ng ambisyon natin, hindi kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan, mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilapas mo sa baot, anong itong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi ka nila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
ating mga puso walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta tinaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umpitas, sumayaw tayo, pag-iwan nyo, sama-sama tayo. Hanggang nakita ang kulay ng ating mga puso walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta tinaas
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
bawat pagtapain tumayo, butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit, madadapa ka minsan. Kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
sa bawat pagtapae tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap Sama-sama sa pangarap, kapit bisig, tayong Kakaibang luwi sa ating pati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
Baka sa kanila kung di ka nila mapatuloy niyan. Ganda. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin. Pag-ibig
tumayo, butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit na magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talik ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumulungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang gawin sa ating hati-hati. Subalit sa muling nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kinasasalita. Subalit sa muling manlalahim. Ang pusong biyuhan nyo. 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 Ang pusong biyuhan nyo. Tatak biyuin nyo. Whoa, oh, whoa, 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 oh. Whoa, oh, whoa, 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 oh. Whoa, oh, whoa, whoa, whoa. mga pangarap kayang apatin. Pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakabiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakbiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinatagla
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
sa bawat pagtapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at ipati-hati. Subalit sa huling nagwawagi. Marahil ay iba't iba. Ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huling naglalagi.
sa bawat pagtawa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kayo nawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit na magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa atin ang pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Paging mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap Sama-sama sa pangarap, kapit bisig, tayong Kakaibang luwis sa ating hati-hati. Subalit sa huling nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huling naglalahim. Ang pusong biyuin nyo. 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 Ang pusong biyuin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin nyo.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talik ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo kakaibang luwi sa hati-hati. Subalit sa huling mawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huling manlalahig ang pusong biyuhan niyo. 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 Ang pusong biyuhan niyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulong-tulong. Saan man magpunta, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin niyo.
himala. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo, iwan nyo. Sama-sama tayo, hanggang nakita ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak iwan nyo. Tatak iwan nyo.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
bawat pagtapa ay tumayo. Abutin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, Sama-sama sa pangarap, kapit bisig, tayong mga kakaibang luwi sa ating pati-hati. Subalit sa huling wawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huling manlalait.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo kakaibang luwi sa likha-likha-di. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kinasasalita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuin nyo. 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 Ang pusong biyuin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan, mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, tangin kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi ka nang iluwa, patuloy niyan, kanta. Mga talento natin na iba-iba.
Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwi sa ating pati-hati. Subalit sa huling mawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huling manlalagi.
iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, Ay kakayanin pa. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo. Ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang itila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, biyuhan nyo. Tatak,
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong kakaibang luwis at lipat-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
iba Ngunit ang pinagkaiba sa atin ang pagkakaisa Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik Parang sugat na lika na maapakan ng tinig Diretso lang, kahit gano'ng kalupit Hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin Dahil ang pusong biyuhin nyo sa data mo sa bibig Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok Ang pusong nangangarap biyuhin nyo Nagsisilap Sama-sama sa pangarap Kapit bisig Tayong mga Kakaibang luwi sa ating pati-hati Subalit sa huli nawawagi pa rin Marahil ay iba't iba Ang kulay kilos sa salita
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at hati-hati. Subalit sa huli nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, Sama-sama sa pangarap, kapit bisig, tayong mga kakaibang luwi sa hati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong kakaibang luwis at likha-hati. Subalit sa muling nawawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talik ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang sekundos sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo Kakaibang luwi sa ating hati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manalangin ang pusong biyuhin nyo. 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 Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasablakan, mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baot, ang itong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi ka nila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba.
lang, hindi lang pasok na yan. At laging isipin na tayo'y tatak biyuwenyo. Oh, oh, tatak biyuwenyo. Oh, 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 oh. Laging isipin na tayo'y tatak biyuwenyo.
education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sa bahay, sa bundok na matarik, parang sugat ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa lilim. Sambungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo kakaibang buwis sa ating hati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
bawat pagtapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang sekundos sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, Sama-sama sa pangarap, kapipising tayo mga. kakaibang luwis at lipat-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuhin nyo. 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 Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuhin nyo. Sumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuhin nyo. Sumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun at
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuhin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at lipat-lihatid. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli nanalangin ang pusong biyuhin niyo. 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 Ang pusong biyuhin niyo. Tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin. pag-asa ng ambisyon natin, hindi kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay tatak biyuhin niyo.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
sa bawat pagtawa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapipising tayo Kakaibang luwi sa ating pati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalait
usap na matarik, parang sugat na likha ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga kakaibang gawin sa ating pati-hati. Subalit sa muling nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling nanlalahim ang pusong biyuhan niyo. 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 Ang pusong biyuhan niyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap, kayang abutin, pag-asang ambisyon.